guys, it's Kiana, and for today's video, I will be showing you what's inside my bag. And gawin namin ngayon, galing kami sa labas. And sabi ko, why not show you guys yung laman ng bag ko whenever we go out. And ito yung usually laman ng bag ko, in a normal day or a casual day, ganun. And let's get started. So, ang bag na ginamit ko today is itong Chico na pink bag, which I think is bagay naman sa outfit ko. Ang laki siya. Pero yeah, it's bagay. Kaya ito yung ginamit ko. And this bag, hindi ko to everyday bag actually. Ginagamit ko lang to if nag-travel kami, gano'n. And then, this bag is from my parents. Birthday nila sa akin for my birthday. Birthday gift nila sa akin last year. And I usually use this pag nag-travel kami. Nag-travel kami sa Singapore, tapos sa Hong Kong, gano'n. Yan, ito yung gamit ko. Tapos super cute and like super spacious niya sa loob. Yun, and let's start sa what's inside my bag. So, yung laman ng bag ko is yung usually na laman ng bag ng lahat, gano'n. And first of all, ang laman ng bag ko is yung cellphone ko. Hindi ko mapakita kasi yun yung ginagamit ko pang film. So, yun yung cellphone ko. And then, next is yung wallet ko. So, ang laman ng wallet ko is yung pera kong pinipente, 20. And then, picture ng friends ko. And then, mga receipt. Tapos, card. Yung mga cards ko. Tapos, I also have this, yung project namin to sa ESP. Tapos, ganyan siya. Reminder, focus on the good. Tapos, yun lang yung fun ng ano ko. Tapos, my wallet is Herschel. Kasi favorite ko yung Herschel talaga. Tapos, next is itong wet wipes. Pero wala nang naman. So, gusto namin kanina ng mami. Yan. So, yan. May wet wipes ako. And then, I also have, for emergency, I have my panty liner and then napkin. And then, next one, I have syempre, ngayon, super dapat maingat. So, I have my alcohol here. And ubos na siya kasi ginamit namin kanina. I-refill ko lang to and then gamit ulit. Ganun. So, yung alcohol. Next naman is yung ito. Super essential na to ngayon kasi ang dami natin sinasaynan if na lumalabas ko na. So, I have my own ballpen para hindi makikishare sa iba. Yung nakatali lang yung ballpen, share kayo ang susulat. So, I have my own ballpen. And then, I have ito guys, super cute na case ng AirPods ko. It's my AirPods. Lagi ko din yung dala. Binili ko sa Shopee. 100 pesos lang ata. It's super cute. I have next is yung mga I have my comb. And ito, hindi ko masyadong nagagamit kasi nagsusukain sa labas. Hindi ko alam bakit. Pero may dala pa rin ako just in case. And then next is yung mga pangkikay, hindi ko siya nilagay sa pouch kasi parang mas gusto ko nakakalat siya dyan. Hindi ko alam bakit. So, first is yung, of course, my favorite na lipstick is yung lip dip ng Sonny's in Girl Crush. And then, I have my eyelash curler. This is from Ichigo. And then, this Sonny's Face Air Blush. Yung shade nito is Disco. Hindi na makita pero yan din yung gamit ko. But yung Sonny's yan yun. Tapos, this BLK na for eyebrows. I showed this sa my simple makeup look and watch nyo, ilagay ko here or there. Tapos, I have my mascara, Maybelline. Tapos, I also have this kasi kanina, ito yung lip eyeliner. Kasi gusto ko sana mag-eyeliner kanina kaso di ko magawa. Sabi ko sa car na, di ko rin magawa. So, huwag na. Dinala ko
ko lang. Tapos, I also have, pero last, I also have my powdered foundation, pang touch ng ano. I always have this kasi kapag nagko-coffee kami, lagi sumasakit yung chan ko, kaya may dala akong diatabs. Lagi din ako may dalang buskupan kasi pag meron ako, pag may period, and then masakit yung puson, ganun inom. And then, yun na yun. Hindi ko rin alam kung bakit may band-aid ako dito, pero meron for emergency. And, yun na naman lang. Pagkagat. Yeah, yun na yan. And, hindi na rin ako nagdadala ng power bank and yung cord kasi sa car na ako usually nag-charge. Lagi ko naman kasama si mami, so lagi kasama din yung car. So, dun ako nag-charge and hindi na mabigat yung bag ko with power bank. Noon nagdadala ako pero now sa car na lang. So, yun na yun guys. That's the laman of my bag. And yan ito yung mga yung ganyan yung card nila. And yun na yun. That's it guys. So that's it guys. That's the laman of my bag that's what's inside my bag, and I hope to see you on my next video. Bye bye. Don't forget to like and subscribe. Bye guys.